Welcome back at magandang araw po ulit sa inyong lahat. Bali po tayo ay magtatapal na ng ating first coat sa drywall. Pero bago po niyan, ipapakita ko lang po kung anong mga tools na ginagamit natin sa pantapal ng mud. Bali yung iba gumagamit nito, yung pan at saka knife. Dito po nilalagay yung mud at tinatapal po paganyan o paganito. Ang isang ginagamit natin na tools ay yung hook. Itong tinatawag na hook. At saka yung trowel. Ito yung trowel. Bali, sa akin po may tatlo po akong sizes ng trowel. Ito po yung finishing. Bali 16 inch wide. At saka ito yung pang first coat na 11 inch wide. At saka curved blade po siya kung mapapansin nyo. Ito ay 14 inch wide second coat. Saka curved blade din po siya. Bali, isang technique po nito sa paglagay ng mud ay ang trowel. Bali, lagyan po ng from corner or edge to edge ang mud ng mud. Hindi po pwedeng ilagay lamang sa gitna na ganyan. Dapat po siya, puno po siya ng edge to edge para maganda ang tapal. At saka yung paghawak po nito ay nakadiagonal. Hindi po ganyan. Kasi bali i-scrape niya lahat ng mud kung ganyan. Dapat naka-diagonal po siya or slanting para maiiwan po yung ibang mud sa drywall. Ayan po guys, tapos na sa pan. Bali, tapos na po tayo sa bevel joint. Dito naman tayo sa butt joint. Rocky po siya mga kababayan. Kaya kung hindi lang po sana ganito, maaaring isang pasada lang po ang gagawin natin dito. Dahil ganito ang sitwasyon, kailangan nating tapalan ng both sides ng drywall para maging smooth at pumantay dito sa dalawang bahagi. Bali, maglalagay po tayo ng isang pasada rito. At isa rin dito sa kabila.
Ayan. Ayan po guys, bali sa corner, ang ginagawang pag-finish ko dito ay ginagamitan ko lang na lang nito ng pine knife. Ito po. Bali, one side at a time. Finish mo muna yung isang side, tapos the next day yung kabilang side naman. Bali, ganito po. Ang pinaka-line po na para may straight po ang line is yung pinaka-edge ng aking knife na ito ay parang ito yung pinaka-straight line ko. So ito ay tatapat ko rito at ito ang gagawin kong pinaka-linya para maging straight siya. Ganito po, papakita ko po sa inyo. Ayan po guys, first coat pa lang po yan. Kung nakikita nyo man yung tape dyan, matatapa lang po rin yung second coat at saka third coat. Kaya patuyuin muna natin, tapos pabalik tayo para sa second coat. Sa second coat, saka third coat, parang ganun din ang proseso. Kaso pinapalapad lang natin para mag-spread siya, para maging level lahat ng drywall.